Welcome to Amsterdam! You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Hi titas! Welcome na naman po sa new video. Andito pa rin po ako sa Cebu. Back in Cebu for few days, mga 2 to 3 days lang. Because I'm flying back to the Netherlands sa Thursday na. And kakaalis lang po ng mga kapatid ko. Nag-overnight sila dito sa Airbnb ko para makapagpahinga. Kasi dapat may appointment pa sana sila kahapon. And nagtrabaho pa din sila kahapon ba. And kikitain ko din po sila mamaya kasi may appointment po ako ngayon sa aking dentist. So, every time na umuwi ako, dito po ako nagpapa-check ng ipin. Mag-ano ako mamaya, magpapa-cleaning ba ng ipin. But yeah, malapit na po kaming magkita ulit ni Ana tsaka ni Mister. So, excited na po ako. Ilang araw na lang and magkikita na kami. So, sa Friday, dadating na ako sa amin. And pasensya na yung ating mga videos, mga ano-ano lang, no? Tawag nila? Mabilis-bilisan lang ba, ganun. Kaya nagta-travel tayo, ganun. So, palaging may mga ganap. Anyway, alis na tayo. Magbobook na ako ng Grab. I hope okay po kayong lahat and enjoy po kayo sa mga araw nyo. Medyo hindi okay yung weather dito sa Cebu. Maulan siya. Ayan. Maulan na maulan. Andito pa din ako sa palagi namin binubook ni paborito namin na condominium building dito sa Cebu. Kasi nasasabi ko na siya sa mga vlogs dati pa noon na dito kami nakatira ni Ruth ng mga ilang buwan nung pinanganak ko si Ana. So, I think March until June, dito po kami nakastay nung andito si Ruth in time sa pagpapanganak. In time sa panganganak ko kay Ana. Yun. And every time na andito kami sa Cebu, dito po kami nagbubook kasi sobrang stricto po ng security dito ba sa building. Tapos, yun, comfortable and very accessible din siya. Kahit saan mo gustong pumunta. Maganda yung location talaga and yung amenities niya, okay din naman. So, every time, dito po ako nagbubook, not exactly the same unit, kung anong available lang. Pero this unit, we've booked this one sa siguro 3 times na, 3 times, I think. And hindi ko na ma-count ilang units na ang napag-stayhan namin dito. Siguro more than 7 or 8 na siguro na different units. Kasi gusto ko talaga po dito sa area na to. And one of the main reasons kay may nuwatay na massage doon sa baba sa second floor. So, 'di ba pag pagod ka na sa mga appointments mo the whole day. So, punta ka lang doon sa baba, magpapamassage, pag balik mo ng accommodation, matutulog na ganun. Book tayo ng Grab kay maulan, ayoko magbike kay maulan man. D&I. Ayan. Main entrance. Choose this pick up. 163. Medyo mahal siya 12 na lang yung ano ko pala yung balance ko dito. Pero nakalink kasi ito siya sa aking Wise. So dito tayo mag-book. Ayan. Book na tayo. I think lahat ng kailangan ko okay na. Mga few minutes pa naman yan. But anyway, samahan niyo po ako sa araw ko ngayon and enjoy po kayo sa video nito.
Basta. Ari may mag-brunch sa Sparrow. Thank you so much. Lekker. Mga day. Yayay kumada. Nice. So, katong city view, diri mga I think diri siya diri. din. Mountain na ni siya diri. Mountain ug Yeah, city. ang city. So, 1, 2, 3, 4. Pila kita siya ang floor, te? 12, no? 10, Aw, ang kuan ba? Ang kanang building. more, 12? 12. 12? 12. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Kuan na siya. Masanaan. 12 na. Pinakataas 12, 1, 2, 3. Mauni ang unit. Ang kana. Kana. So, kanang city view mo ug mountain. Nice siya, te, eh? Yeah. Muna siya ang kuan inyong church. Mo chapel. Yeah, na Kani siya ang sa te? swimming pool. Ay, swimming pool, juday siya. Swimming pool niya. Kani amenities ni siya. Na is gym. Pag namo diri. Dako sa siya, tino, kay naay ka ng, naay. Na more basketball lang diri. Yeah. Dako juday siya nga area, tino. The future daw pang So, magbutang pa sila sa ka-tower diri, tino. kay more ang kuan ni. Kani tower 1 man ni siya. Oh, there are speakers there. Hi, namis Ayala and we are going home. Pwede sila ng ninyo. May tag makasakay tadayon diri. Naraman dito ng taxi dito. Makasakay tadayon. Kay kung House Street, dito ano? So kung Kay para mo to menu dito. So kung mo ato ka, mo two rides ka dong. Oh, pero I think nani Ayala pud siguro gikan dito, 12L. Moagi mo siguro na diri. Di ko sure dong. The next day. Last full day in Cebu. So, samahan niyo po ulit ako today. Marami akong ganap today. So, enjoy this day with me.
Late ako. Sobrang late ako. Ano yun, mag-ready na tayo. Pa-exchange tarong. So if ever you need to change euros or dollars or any currency, I highly recommend yung ano dito sa Elizabeth Mall. Maganda yung kanilang rate and pinakamataas na rate kasi in Ayala, I tried 4 money exchange na yung lugar kahapon and lahat ano siya 55. 1 euro is 55 pesos. So here 68 pesos. So malaking difference siya talaga. Sobra. So, I highly recommend yung Alcor na currency exchange dito sa Elizabeth Mall sa Cebu. Order dong. A few moments later. Nasa dentist na po. Busy ang life natin today. Yan na yung ating pa-hair. And now, we're off to SMC side to meet up with my former colleagues. And then, that's it. Mag-grocery na lang and pa-massage. And then, we're done for the day. Ready to go back to Netherlands. Bye! Mango Avenue. Wala yung laganan before. Naidaghang bars diri before. And also here, ay mga club diri. Aray mi diri before yun. Buwat ba na sa mong grab? Guys, tuwad ko sa Grab guys. Traffic eh. Traffic ka sa Ay, sandwich. Abot mo ni SMC side. Here guys, grabe ka traffic. Pika bitong ganino. Traffic Lugay talaga. kami naabot. Werting ka traffic. Akong paborito permi ang garlic bread ani, the best. Si Lucas. Sisig. Souvenir shopping na kami. O mga snack ba? Yung kasama ko si Loyna, napapadala siya ng butcheron. Kaso, sabi ng staff, parang wala silang stock. But yeah, if you're in Cebu, na mention ko na po ito, please make sure to buy shamrock na otap. Yan o, this one.
Shamrock. Ang sarap nito. Marami namang utap, pero this brand is by far the best one. Nasa rin yung utapan dahil doon. Nakalimot ko na yung utap ang kitas pa. Ote. Pero kanina din Bestseller na. Roskilius. Roskilius. Nan ako'y buwad. Kay si nanay akong dadaan. Si nanay Fortunata. Ngitag buwad. Kani parang nanay. Kani ako anis. Sarap akong buwad. One eternity later. Ayan, ready na. Almost 100% ready na yung aking. Yung maleta ko ready na. And ito na lang yung ilalagay ko. Yung toiletries na lang. Yan yung view ng Cebu City. Sa mountainside. Last look sa ating view. Kay hindi na natin to makikita tomorrow. Flight ko tomorrow is at 12. So, mga 8 o'clock, alis na po ako papuntang airport. Nakapag-check-in ako and all. So, mag-ano na lang ako tomorrow. Basically, magda-drop ng baggage. And then after that, fly na tayo. I-end ko na po yung pa-video. Thanks sa pagsama sa akin dito sa Cebu. Next time ulit na sa pag-uwi, dapat kasama ko na si Rod tsaka si Ana, no? Iba pag wala, hindi kami magkasama ba? But yeah, thank you. And tomorrow will be the day na babalik tayo sa Netherlands. So, samahan niyo pa rin ako bukas. Mag-vlog tayo. But yeah, that's all sa ating bakasyon sa Cebu. Maraming salamat sa panonood. Tuy, mush, mush, babush.